So hello guys. At ito guys, gala-gala lang kami ni Mrs. Wala pa naman kami ni Mrs. na plano kung may rides kami kasi wala pang budget. Nilalaan muna namin sa gastusin sa bahay pang araw-araw yung aming kinikita. Gustuin man sana namin ni Mrs. na mag-rides papuntang Legazpi. Kaso syempre kailangan ng budget kasi doon kami matutulog sa kapatid niya sa may Tabako, kila Ate Tet. Shout out Ate Tet, kapatid ni Mrs. Dahil sa kanila kami nakikituloy pag umuwi kami, pumupunta kami ni Mrs. ng Tabako. Doon kami natutulog, nag-overnight. Kaya shout out kila Ate Tet, kila KD, kila Kuya Mars. Napaka-presko ng bahay nila, sarap matulog. So ngayon guys, ang namin ni Mrs. is ikot-ikot lang, tapos pag uwi bibili na kami ng mga pangangailangan sa bahay. Yun naman talagang namin, mamalengke. Pero syempre sasabayan na namin ng gala para konting vlog na rin. So today is Wednesday, July, July 16, araw ng Miyerkules. Medyo masama ang panahon kasi may low pressure daw. So wala naman tayong ngayon, content. Ito lang, pasyal-pasyal lang. Itong diversion road guys, ito yung pinaka main road ng Naga City. Lahat ng mga papuntang Manila, ito ang pinaka dinadaanan. Dito naman sa diversion may mga mall din. Tulad niya, Yashano Mall. Yan, Yashano Mall. Tapos sa una-unahan ng konti, nandiyan yung Robinson. At sa una-unahan pa uli ng konti, dun sa isa is yung pa ba yung mall dun? Win-Win Mall. Yan, may Win-Win Mall pa tayo dun. Yan, ito yung Robinson Place dito sa Naga. Yan, Robinson Place. Yan din yung Almeda Highway. Doon naman yung papunta ka ng Albay, hindi ka nadadaan ng sentro ng Naga City. So kung dadaan ka ng Almeda Highway. Tapos ito naman yung Bangko Sentral, Bangko Sentral ng Pilipinas, Bicol Branch. Dito rin yan sa Naga City. Pag-ibig Fund dito, Pag-ibig Fund, Pure Gold. Marami na ring establishment dito guys sa Naga. Ayun, ito yung Win-Win Mall. Tapos SNR. Ayan, SNR. Dito lahat yan sa main road, sa diversion. Mga nagtitinda ng mga second hand ng kotse dito, marami na rin. Kaya marami na ring establishment dito sa Naga City. Sa mga government offices, meron dito NBI, SS, Pag-ibig, PhilHealth. Yan, pag lalabas ka ng Bicol, ito guys ang daan. Yan, yung mga bus na yan papuntang Manila. Yan. So dito tayo sa may Barangay Mabolo, Naga City. Naga Mabolo to guys Yan. Dito lang kami, kakanan lang kami ni Mrs. dito. Kasi doon papunta Milaor. Yan, dito puntang Gainsa. Medyo nagiging familiar na ako sa mga lugar dito sa Naga City guys.
Kaya pag nag-deliver kami ni Mrs., halos madali ko nang nakikilala, ay mas madali namin napupuntahan yung pinagdi-deliveran namin. Kasi familiar na ako sa lugar. So, ito yung malaking LCC at kauna-unahang mall dito sa Naga City, guys. Yan yung LCC Felix Plaza Mall. Yan, matagal na tong mall daw na to, guys. Sabi nauna pa raw to sa SM man eh. Ito yung LCC na to. Tapos yun pa pala, guys. So, ito pa ang office dito ng LTO. Yan, dyan LTO, dyan kami nagpaparehistro ng Mrs. Kaya kompleto na halos dito sa Naga eh. May sarili sila ditong water district, electric company, meron sila dito. Dyan nga. Dahil doon ang LTO, guys, dito naman dito kami nagpapa-emission ni Mrs. Dito ang emission testing namin. Siguro ano lang ang emission test dito, 3 lang. Yan, dito emission test namin dyan. 3 o 2 lang yata ang emission testing dito. Dito kami bibiling bigas kasi may mga murang bigas dito eh. Ayan, may 25 oh. 25 ang kilo. 32, may 32 ka no? May 32, 25, may 34, may 35. Eh, tulad namin ni Mrs., wala kaming ulam palagi. Bibili ni Mrs. yung medyo okay na bigas na. Yung 35. Kasi kung bibili ka ng yung bigas na kailangan mo masarap na ulam dyan, guys, di ba? Eh, at least kahit na walang ulam, masarap ang bigas mo, okay na, kahit tuyo lang ang ulam mo, guys. Yan yung tinatawag na practical. Ang salitang practical, hindi naman siguro sa lahat. Kaming may hirap lang na nakakaalam. Diba, guys? So ito, guys, yung tuloy na to, ito na yung papunta dyan sa market. Ambon. $35 to? No, maganda ang bigas ng 35, guys. Kaya nga. Pasok ka dun sa ilalim. Okay tayo sa taas? Sa taas. Yan, Sentro Naga. Sentro Naga. Yan, ano ba ito? Ano bang monumento to? Bili kang bikuhan. Biko.
yun guys, antayin natin si Mrs. dito. Hindi siya bumibiling ulam. Nakasilong naman tayo dito. Ito ang People's Mall, Naga City. Yan, market to. Tignan nyo naman guys, sa dami ng sasakyan dito. Ang laki ng pinagkaiba nito sa Marikina. Sa Marikina kasi ang market, bawal ang sasakyan sa loob. Pwede yung mga light vehicles lang tulad ng motor, e-bike, yan. Pero mga tricycle, mga four wheels, bawal doon sa Marikina sa loob. Except na lang siguro sa umaga, madaling araw, yung mga delivery. Kasi doon sa Marikina, ang delivery, madaling araw lang. Bawal sila mag-deliver ng ganito na, yung marami ng tao. Dito kasi, yan o, tulad niya, may truck, nagdi-deliver ng mga bigas. Sumasabay sa siksikan ng maraming tao. Diba? Ewan ko kung may policy dito sa market na ganyan. Magpapadeliver ka, dapat sa madaling araw. Yun ang tama, di ba guys? Kasi wala naman tao sa madaling araw eh. Ganun dapat. Pero siguro dahil sa layo din ng Bicol, yung iba kasi galing pa sa ibang probinsya, yung iba galing pa sa Manila, talagang ano, natatanghali na sila ng deliver dito. Bukod pa doon, isa pa sa mga nagpapasigip dito, ito yung mga tricycle, dito na sila naghihintay na pasahero. Ayan. Although kahit may mga nakalagay dyan no parking, wheel clamp area, either side pa yan guys oh. Ibig sabihin dapat kabilat kanan walang nakaano yan, wala nakapark na mga tricycle four wheels dyan. Except na siguro kung waiting, tulad ko nagwe-waiting kay Mrs. Pero nakabukas ang motor ko at hindi ko naman iniiwanan. Anytime na may ano, pwede akong umabante. Masama talaga ang panahon ngayon guys, kasi may papalapit nga na low pressure daw. Dito may mga habal-habal dito guys. So kasalukuyan guys, ang mayor dito sa Naga City is si Leni Robredo. Siya yung kakapanalo pa lang na mayor dito sa Naga City. Ay, may binili si Mrs. May binili ni Mrs. Isda, kamatis, ganito lang naman siguro yan, hindi naman yan lalakas yung ambon. So guys no, humihingi pala ako ng pasensya sa mga subscriber ko dito sa YouTube na tagal-tagal kong hindi nakapag-upload ng mga bagong videos. Kasi yun nga, bukod sa wala tayong naging busy tayo sa trabaho, wala rin tayo gamit pa pang vlog. Tulad ito ngayon, wala akong action cam. Meron nga akong camera yung cellphone ko, kaso hindi naman siya ganun ka quality na pang vlog. Kaya doon lang ako nakakapag-update ng mga short videos sa FB. Pero ngayon gagawa na tayo palagi guys. Tutuloy-tuloy uli natin tong ano natin, YouTube. Hindi ko lang alam guys no, siguro pag mga ilang buwan ka nang hindi siguro nag-update sa YouTube, parang si YouTube hindi na niya yung mga bagong videos ko sa mga subscriber.
sa inyo, sa mga subscriber ko. Kaya napansin ko lang kasi 3 days na 2 views pa. 3 days na, dalawang peraso pa lang nanonood yung video ko. Ilang kayo subscribers ko, diba? 450. Ibig sabihin hindi kayo nanonotify ni YouTube pag may bago akong video. Siguro mali ko rin naman yun kasi ilang buwan na tayong hindi nag-update kaya siguro ngayon talagang anihin na natin, pilitin na natin na every week makagawa tayo ng 3 o higit pang video, makapag-upload tayo para matuwa naman sa atin si YouTube. Ito yung Galgante Bridge. Galgante ba to? Colgante Bridge. Ito yung dating bridge na naputol, guys. Yung bridge na yun. Pero dati daw kasi 1972 nangyari yung naputol yung tulay sa dami ng tao. Kaya maraming tao dahil panahon yun nung piyesta ng Peña Francia. Siyempre pag piyesta ng Peña Francia, napakaraming mga turista dito sa Naga City para manood nung fluvial parade. Ano pa yung isang tawag sa parade nila? Fluvial, pati yung translation. Ayan. Nag-aambon-ambon na, guys. Siguro dito ko nalang tatapusin tong vlog kasi iniiwasan ko mabasa tong camera ko. Hindi ko pa naman to nilagay sa waterproof case. Dito ko lang siya nilagay sa skeleton case kasi kinakabitan ko siya ng microphone. Gumagamit pala ako ng external mic nito, guys. May saksakan na type C. Mayroon siyang type C na jack kasi itong A11 Pro, ang charger nito is type C, yung charging port nya. Tapos dun din yung external mic nya. Tataya ka, lotohan? Bukas na? Kaya nga ang gamit ko dito, guys, is external mic. Okay siya, okay ang external mic nito na maano nyo naman na malakas ang boses ko. Pero ang salita ko dito is mahina lang, guys. Hindi yun talagang parang pasigaw ka na. Almost pabulong nga lang ako hindi nga naririnig ni misis na nagsasalita ako Pero bukod ko to na binili, hindi kasama to sa sa pag bumili ka ng A11 Pro. Hindi to kasama. Ang halaga nitong mic is nasa 200 plus yata, 230. Kasi nasanay ako na mag-vlog na may mic. Ayoko kasing na mag-vlog lang ng hindi nagsasalita. Motovlog na nagsasalita. Para nakakausap ko kayo, guys, di ba? So yun, guys, dito ko na tatapusin tong vlog. Salamat kasi kahit wala namang kwentang vlog to, is nandiyan kayo nanonood. Salamat sa suporta nyo, guys, sa mga subscriber ko. Kahit ilang buwan akong wala, hindi kayo nag-unsubscribe sa akin. Siguro iniintay nyo pa rin, pero hindi na kayo notify ni YouTube. Sana YouTube, i-notify mo naman yung mga subscriber ko, na nandito na ang Mark Jan nagbabalik. So yun, guys, ingat kayo sa biyahe, ride safe, peace out.